nanay dilinan na dilinan duden Tada nakapapunot tulak ko malumamang Rahaban na beende besagiyot Wagi putong puso orang Awan na beende suraban na inang umarang Aging ko namiyanik suraban na de kong kapong Akawa kanaraka kadenik kagiyutoso Raaban na saromatiya akanain Umang iimang Diyogan na tantarod nakaiyak katang apaman Adudan na kandudan na lagwa na kapapanutul Lakok kimilayo kami surut tamim bulogan Sarano na di pekarong ginata nami yang akan panggenang Ata bukaan na depagyon ya diiran na surong Ata iya biti yang ramasukat na iya mataan Benar na nagiyamiya uray na miyalinang Ulawan na baakan dinaribu na kao Mantagi iya na kanupun Dah, ingin ikut Kanugunay kanugun no loka Di ka pendura kanugun no loka Bepiasu katurung Manggu benakung Kuanan dosa-dosa bedaan Kaya lepatan nakapisin at pag-uwani Tarangon duweragong kagagandiyo oranon Magiron no tatadun Irunutan sa gagawa Inaw ka nubong ko pikirang kakaanubong Kanubong na yaran nung di malimbu-limbu Nang maridun ko inukawot umabong Ukarakan na gitaroy
karakan yung Biya ka isalungan gua ko dinaranda Runga-runga duta para sumiyagad sa kilat Makirano-rano na Makiraragunon Napurun kang rano ni inuwari ikilata Bilaw da sa mitirip kasandudan niyan Pagkapunan niyan inaokan buong ko Pagbilang ka isang Di ko anong Dusang badan na katialit pataan na ka Isinat pabungan inaokan buong ko Kaya pipikiran ko, inaomaragan ko Nasugagaw na sa sandun Pipinig ang harakun Suranun na sisiip Pitakaan na kana Anay na, hindi yung tanong bupa siyo, mga tutulan ako kuha. Ito na yung miya suwari suwari. Sorry bupa aso, di ka pang-iskwila. Ito na yung miya suwari. Agi bupa ko maka-enroll ako dun si ko alsa. Ito na ito alsa. Nasa ko iskwila na ito bupa ko mga lungas. Ngayon ito. Kaya tanong yung waki bupa ka, guni ko, anong tulong mo na di ka namaswa. Ito na yung miya suwari. Agi bupa ko kuha na, miya kasoldo ko. Ito na yung miya suwari suwari. Nakagi bupa ko maka-enroll ako na ko. Pakay si iyo maestra. Ito na yung pitiro. Nakikibo pa English ay miyasoan. Tunog to English. Nakatiri mo pa. Makito nga. Ito na yung miyasoan. Huwag na mo pa pag-English na I see the cow in the sky. Ito na yung mga nuto rin. So, di ko kakibo pa katawan. Kaya nuto. Bata di pag-English ko ilaw bata kataw eh. Ito na yung mga nuto. Agibo pa ko kuha na tigo mga maestra. Ito na yung miyaso isang ramya brabra ito. Bisa, agibo pa ko kuha na. Agibo pa ko kuha na pagkikisama kami. Ito na yung miyaso. Sira na po pa surat sa sintis na. Ito na sintis. Natsuwa kayo po pa siya kuha na. Sintis ako na. Kaya lipatan mo kayo po pa na pununo siya mo. Ito na yung miyaso. Kuha kayo po pa siya kuha. Apay ka. Kaya lipatan mo ito sintis. Suwa kayo po pa siya kuha na. I sintis the predicate na. No, predicate. I sintis the predicate ay tuturay diyo. So karangan na isa ko. Ano siya tayo mga sintis. Agi pa naman pa ako na unya ng pakaisin na yun. Tunong to kuhan. So kapilasa tunong to kapminus. Anto na yung mga English yan. Unya na po pa pag-English na what is your mathematics. Ito na yung miya siya. Huwag mo pa simbog na. Ito na yung simbog ka rin siya. Ay matematika tiyan addition, subtraction, multiplication, and division. Kaya saan niya isang oras. Kanakin mo pa, piya maganda diyo. Tunay niya so, may mga sa mga maestra, ano siya tira na loko sa mga pasay ka pa, kapag iskwila.